Hey guys! Welcome back to my channel. Para doon sa mga malapit nang mamonetize at kamomonetize pa lang yung channel, at doon sa mga sa mga YouTubers na minsan tamad katulad ko na mag-open ng laptop or computer para mag-edit ng or mag-upload ng videos sa YouTube. In this video guys, I will teach you how to use YouTube Studio app or applications, or to put ads in your YouTube videos using your smartphone or mobile phone. But before that guys, please don't forget to subscribe if you are brand new to my channel, and hit the bell so you will get notified on my upcoming videos. Here we go! First guys, i-download po natin yung YouTube Studio from your Play Store kung Android users ka, and then from Apple Store kung iPhone users ka naman. Yan. So i-download po natin to guys. So pag na-download na po siya, of course, kailangan nyo mag-sign in. So dito guys, sa YouTube Studio mo, makikita mo na yung dashboard mo, katapos videos mo, playlist, comments, analytics. So dito guys, makakapag-response ka ng comments, at saka makikita mo yung dashboard mo. Yung dashboard mo, makikita mo yung analytics mo dito guys. So ito yung analytics mo, overview. Makikita mo yung real-time views. For example, ganyan, watch time, views, average durations, at saka yung estimated revenue nyo mo for last 28 days. Pwede mo baguhin yan. At tapos yung mga ito. So very self-explanatory siya guys. So madali siya maintindihan. So kung nasa revenues, makikita mo rin dito. Ito rin yung makikita mo. So yung estimated revenue, estimated monetized playback, transactions, ad types, kung anong klase mga ads, kung ano yung mga videos mo, top earnings for last 28 days, pero pwede mo rin baguhin yan. Katapos yung top countries mo by CPM. So for example, punta tayo sa estimated revenue, nakalagay dyan na naka-default siya last 28 days. Pwede mo siya baguhin guys, last 90, 365, o lifetime. It depends on you guys. Okay? And then makikita mo rin dito yung estimated monetize. Same thing, makikita last 28 days, pero pwede mo siya makita ganito. Yan makikita mo. Yan, pwede mo siya tingnan last 365 days, 90 days. Depends on you guys. So yan, katapos anong klaseng mga ads na pumapasok sa iyo, then ka naman makikita, naka-default siya ng last 28 days. Ayan, katapos yung top earning videos mo, makikita mo rin siya. Kung na rin yung countries, makikita mo siya dito. And CPM is cost per mile. So discovery, makikita mo rin to dito sa application na to. Yan, kung ano yung mga top external sources mo. May Facebook ako, Reddit, Google Search, Twitter, Google. So yung mga nag-view sa mga vlog ko, sa mga videos ko. Of course, yung audience din, ito rin makikita mo yung top countries mo, kung ano yung last 28 days. Of course, yun ang default na last 28 days, pwede mo siya baguhin. So yun po yung mga viewers ko guys. Top countries, Philippines, United Arab Emirates, India. So ito rin interactive content, and then madali siya maintindihan guys. So playlist mo, ganun din. So ito po yung analytics niya guys. So makikita mo rin dito yung mga videos mo. For example, nandito rin yung mga videos mo. Yan. Yan guys, makikita mo siya dito. Pwede mo rin siya most na number of views. Yan, makikita mo siya. So
magagamit mo din yan guys. Sa comments, pwede ka mag-response ng mga comments dito guys. Yan. So yun. So now balik tayo sa dashboard. For example, mag-edit tayo ng videos. Punta ko dun sa recent videos ko, itong 3 ways to make money on YouTube with or without channel. For example, pumunta ako dito. Yan guys, ito yung makikita mo, of course, kung kailangan gusto mo sa edit. After ma-upload mo siya, pindutin mo lang to. Yan, click mo lang yan. For example, click ko. So yun guys, makikita mo yung information na pwede mo gawin dito. For example, basic information, pwede mo siya ma-edit. Monetization, advanced settings, katapos itong edit thumbnail, pwede ka maglagay. For example, sa basic information, itong basic information, yan, pwede mo baguhin, maglagay ng title. For example, na-upload mo na yung videos mo dito sa gamit mo yung mobile mo o smartphone mo. Yan guys, yun, pwede ka mag-edit dito, lagay ng descriptions, lagay kung anong gusto mong gawin. Yan, so pwede yan. And then next is mag-edit ng thumbnail. Kailangan mag-edit ka dito. For example, nag-change ka ng thumbnail, change mo dito, ito lang, upload ka. Yan, katapos ipasok mo na siya dito, save mo ulit sa link. Yan, next itong advanced settings, pwede ka dito kasi guys, kailangan dito mostly ginagawa ko dito, yan, no, it's not made for kids. So ito ginagamit ko. Yan, kasi hindi yung video na to is not related for kids, so yan ang ginagawa ko. Pero kung related siya sa kids, then of course ito may mga chichi-borichi pa katulad yan. Is this video made for kids? Required, kailangan legally required to comply with the Children's Online Privacy Protection Act. May mga ganyan pa, may mga kanyang bang batas. So guys, yung mga videos ko naman hindi related sa kids, so yan pang ginagamit ko. So here guys, monetizations, nakaganyan po yan. Pag pumunta dyan, pag bagong upload yung ano mo, for example, yan, of course, pipindutin mo lang to, click mo lang ulit to, yan, click mo lang yan. So may ginan naman yan. Pero dito sa dulo, itong ito na to, nakaganyan po yan, nakaganyan po yan. So kailangan mo rin pindutin para at least meron siyang ads sa ganito rin, non-skippable video ads on all devices. So dapat may ganyan po yun para at least madagdagan yung advertising mo. Pero dito guys, sa monetization na to, magagamit mo lang to for less than 10 minutes na videos mo. So kasi meron pa yan mga dapat mag-insert ka ng mga videos pag more than 10 minutes. So kung videos mo is less than 10 minutes, dito magagawa mo yan. Pero pag more than 10 minutes, of course sa computer mo gagawin. Pero dito rin po natin yan gagawin sa mobile guys. So minsan kasi tamad tayo talaga mag-open ng laptop, so ang ginagawa, or computer, so ang ginagawa ko guys, minsan nakahiga lang, nag-edit ako ng videos or ng mga kailangan ko edit sa mga videos ko dito sa YouTube. Ito lang gamit ko, cellphone lang. Pag nagmo-monetize din ako, cellphone lang din gamit ko guys. So ngayon guys, gawa tayo ng example. For example, punta ako dito sa more than discard ko lang guys kasi nakasave na po ito. So for example, meron akong ito more than 10 minutes ko na videos. Pero for example, pumunta ako dito sa edit ko guys, sa monetization ko guys. So may nakikita ka dito na dagdag ad breaks, choose your video ads should appear. Tapos yan, mga ganyan, itong mid-roll ads. So nakalagay dito guys, to edit mid-roll ads, visit YouTube on your computer. For example, sa computer mo gagawin or sa laptop mo guys, hindi siya pwede dito sa mobile. Pero guys, may wifi naman tayo sa bahay, so in our mobile pwede natin gawin dito. So yan ang ituturo ko next guys. So
just bear with me. Punta po tayo sa desktop natin dito sa computer natin, sa mobile phone natin guys. And guys, punta lang tayo dito sa Chrome, and then yan, dapat naka desktop site siya. Yan, okay. So and then from here, YouTube Studio desktop site. Punta tayo dito sa Creator Studio Classic. Skip mo lang siya. Punta ka lang dito. Okay. Kaya lang muna natin yan. So punta ka sa Video Manager. Yan. And then for example, more than 10 minutes. Kunin natin yung more than 10 minutes. Ito po yun. Edit natin to. Okay. Yan. From here, and guys, from here, pindutin mo lang itong monetization. So, okay, pindutin natin yan. Yan. Here guys, mapapansin mo ito. Yan po yung mga ads natin. Pwede ka po mag-insert ng ads yan. Pag more than 10 minutes, pwede ka magdagdag. So, for example, gawin po natin yan. Okay. For example, burahin ko lang to. Yan. Burahin ko lang yan. Example. Yan. So, lagay ka ng ads. Depende sa iyo guys kung ilang minuto pwede ka maglagay ng ads. So, punta ka dito. For example, ito lang, sample lang naman to guys, pero depende yan sa iyo kung anong gusto mo, kung ilang minuto ka pwede mag-ads, kung anong nasa iyo yun. So for example, maglagay ako dito ng ads. Yan, punta ako dito, ganun ko lang, click ko lang yan, katapos pindutin ko itong insert ad. Yan, papasok na po yung ads dyan. An example again, dito ulit, lagay ulit ako ng ads, insert ko ulit yan. Yan, papasok na yan. So of course, pag napasok mo na yan, on so on po yun. So, depende sa iyo guys. So, kung pasok mo na, save na po yan. Save. Okay. Yan. Tandaan mo to guys, yung dinagdag nating dalawa. 2 minutes and 11 seconds ito din. So, punta ngayon ako sa YouTube Studio ko, yung application ko. Yan. Go. Here. Here. Yan. Yan. Okay, monetization. Yan, nadagdag po yun, no guys. Nadagdag po yung ginawa natin yan. Yan. Ibig sabihin, pag more than 10 minutes, dyan mo siya gagawin sa desktop mo. Pero dito rin sa mobile mo gagawin yan guys. May wifi naman tayo. So, yun po yun guys. Simple lang talaga siya. Minsan pag tinatamad tayo, dito ko ginagawa, lalong-lalo na ako, tinatamad ako madalas. That's all guys. Sana nag-enjoy at may natutunan kayong lahat. Please give thumbs up, leave your comment down below, share with your family and friends, and huwag kalimutan mag-subscribe if you are new to my channel, and hit the bell so you will get updated on my next video. By the way guys, I'm using Samsung Galaxy Note 10. May screen recorder po siya. Yan po ang gamit ko ngayon. So, I will put the link on my descriptions. Maybe you will be interested. Thank you guys once again. Jemaithespider at your service. Bye-bye.